Good morning everyone na tayo po ay nandirito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update ng kanilang mga latag na ibinebenta sa ating mga mamimili. So iikutin natin itong 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Yan po yung dapat na i-wait po ninyo kung saan ang lugar po na dinarayo ng ating mga kababayan. So samahan niyo po muli si Boss Lando X Torres. So tara, let's go! Lahat na to? 50 pesos. Good morning Kuya Romy, shout out sa iyo. So, mga paninda mo puro tilapia na lang, wala nang bangus. Magkano yung mga presyo po ng tilapia natin? 100. Aba, bumaba ngayon ng 20 pesos. Talaga nga naman, no. Napakaraming mga tilapia kasi, oo. Kaya kaya nakikipagsabayan ka na ngayon sa bentahan ng tilapiang Batangas. So may bangus ka nga, isang piraso. Oo, yun na lang natin. Pwede nang iulam sa bahay, lagyan ng palaman. Oo. So yan po, 100 pesos yung mga presyo ng latag ni Kuya Romy dito ng tilapiang Batangas na inyo pong mabibili. So shout out sa iyo. Shout out kay Boss Lando. Ayan. Rivera. Important po natin patuloy. O, yung mga hindi pa nagpapalo, palo na. Ayun. Kung saan ka na nakakarating, ha? Wala eh. May bitbit ka laging tilapia. Thank you, ate. Ayun, may mga order kay Kuya Romy. Salamat sa iyo, Kuya Romy. Thank you. Tayo ay mag-update pa sa mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at nakausap na natin si Kuya Romy na nagbebenta po ng tilapiang Batangas. So tuloy na natin ang ating update para sa mga latagan ng ating mga vendor sa Malabon Fish Market. Kuya Romy, thank you Joy. Salamat. Kunti lang asin mo ha. 50 lang. 40 na lang sa'yo. Papa di. Bagus, tilapia. Di malitas sa'yo. Ano? Ilan? Ay, ganun mo. Tapos sigang mo sa mga. Kamu sa'yo. Ang dalagin mo. Ang pahingi nga, ganun mo. Ayun, mamaya na to. Sige. So yung mga nadaan natin ngayong mga latagan dito na mga isdang bato sa pwestuhan dito sa kabilang side na packet po ng tulay o kasi tayo ay pababa na po, no? So yan po yung mga latagan nila ng mga isdang bato na inyong mabibili o mapipili sa pwestuhan po nila dito sa Malabon Fish Market. Magkano ngayon yung isdang barakuda? 260. So yan po yung presyo ng mga isdang barakuda. Ang mga dorado 180 po sa mga per kilo, no? Ito yung pwesto ni Kuya Warren. Si Kuya Warren nasa Market 3. Namamakyaw. Thank you, salamat. At dito yung mga bagong dating na ni Ate Brenda o ni Boss Aris na mga latagan na isdang bato. Ito naman po yung ating i-update, no? So yung mga latagan po nila dito ay mga lapu-lapu, pitilia. Good morning Boss Aris, dorado. So ang presyo ng mga dorado natin dito ay 180. Tapos mga isang binluan, dalagang bukid. At meron din po dito mga
Local salmon. No? Yan po yung dalagang bukid. Mga isang binduan. 635. Lapu-lapu natin at yan po yung kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Ganda ng ating mga labahita, no? Isang kilo eh. Just 20 lang. So mababa na rin po yung mga isdang binluan natin dito. 220. Umabot pa ng 280, 300 pesos yung mga nakalipas na araw, no? Ito mga isdang binluan. Oh, 635 po ha. May 35 po. Madam, may 35 kayo. Piyan ang travel. Opo. Magkarip magkano ngayon dito? Kano to? Mga bagong dating. 130 lang po sa mga isdang papakol. Labayita. 220. Sabay-sabay na natin. Lapu-lapu. 280 po sa mga per kilo ng kanyang mga lapu-lapu. At dalagang bukid. 250. Ayun po yung mga presyo, no? Pasok po kayo. So, yun po yung mga presyo ng mga latag ni Boss Aris dito, no? Ng mga isdang bato na inyong mabibili. At napakamura na po ng mga presyuhan ng mga kaganapan ng latagan dito sa pwestuhan po nila. Alright. Yan po guys ang ating mga in-update sa kanilang latag. At yan po yung magandang labahita natin na nililinis. Ang ganda ng labahita, oh. Fresh na labahita. Boss Aris, thank you. Salamat. At yan yung mga update natin sa kanilang latag ng isdang bato na masarap iulam, sabawan, kung ano man iluto ninyo, no, tinola, sinigang, ay sapat na sapat at pwedeng po ninyong maiulam. So tawid tayo dito sa kabilang side sa mga nagbebenta naman po ng mga tumpukan na binibenta sa ating mga kababayan. So guys, tara, let's go. So ganyan yung mga latagan dito, no? So simulan natin uli dito sa paitaas. At nandito tayo para sa update natin, no? So dito may mga bangus na si Ate Pam na latagan sa halagang 170. Yan po yung mga bangus pandaing na inyo pong mabibili. Ate Pam, shout out sa'yo. Good morning. May paninda ka na ngayon mga bangus pandaing. So puntahan nyo lang po si Ate Pam dito, no? At mga bangus pandaing niya na sa halagang 170 yung mga per kilo. Kaya yan ang mga per kilo natin, 170. So ang ganda ng mga bangus pandaing natin na inyong mabibili. At yung mga barakuda po natin ay 230. Kaya yan po yung presyo. At yung mga presyohan dito ng mga bangus kada piraso, 150. Tepam, salamat. Shout out, good morning. Ito na tayo sa latagan dito. Mga pugita. Tapos latag ng mga isdang tiyabeta. Alumahan. Iyan po yung mga latag ko rito. Kasi mga isdang barakuda niya, no? Sa halagang 230. Dito tayo. Mars, magkano yung mga gulyasan mo? 160 ang per kilo sa mga isdang gulyasan. Wala ka ngayon mga panindang bangus. Ubus na. Kaya po pala gulyasan ang mga latag. Mars, thank you. So yan po yung mga latag dito ng mga isda. At dito tayo sa mga kada piraso, tumpukan at per kilo ng mga galunggong. Yan po ay 200 pesos per kilo. Meron po tayong bangus 150. Di pa binubuksan eh. Tapos 140. At tumpukan po ay 100 pesos.
So yung alumahan po natin dito na malalaki ay 250. Ang mga per kilo, fresh na fresh po na alumahan. Tapos 180 sa matambaka. Ang per kilo ng mga galunggong ay 160. At 100 pesos sa mga tumpukan. Napakasarap iprito niyan. Mga galunggong. So yan po yung ating update sa latag ni Paring Jonard dito sa Malabon Fish Market. At yung mga tumpukan po dito na mga isdang tulingan. Ayan po 100 pesos. At meron din po 50 pesos na fresh pong mga sapsap. Talagang unlimited 50 pesos, no? Ayan po 50 pesos, no? Meron ka ng pangpangat sa kalamansi o kinamatisan na mga isdang mga tumpukan. Grabe, swabe ang mga latagan po nila ngayon dito, no? 50 pesos, no? Pangpangat. At mga tumpukan din po 50 pesos. Magsabaw na kayo, magsabaw. Magsabaw na, saliwa yan, saliwa. At meron din po dito mga latag ng mga espada. 100 pesos yung mga tumpok. Ayan. Nakapagprito ka na ng mga espada. So dito presyohan ng mga isdang alumahan 100 pesos. Sariwa ang alumahan, te. Ayan, 100 pesos lamang po na inyong mabibili tumpukan po ng mga isdang alumahan. Alright, so dito naman po yung mga tumpukan ng mga sapsap. 50 pesos, no? At meron din po isdang bakoko. 50 pesos ay sulit presyo na, no? Talagang makakapag-ulam ka na ng fresh na sapsap dito sa mabibili mo sa bayan ng Malabon Fish Market. Alright, so nakalantad na naman ang gulay. Ayan naman ang gulay. Ay, kinakakulay. Pag wala gaano mga latag, pero may gulay naman siya. So ito 50 pesos, no? Kasama ng kulay. Kasama na gulay, pangsahog. So ito po yung mga tungkok po ng mga galunggong at dalagang bukid na maliliit. Yan po ay 50 pesos, 160 po sa kilo ng galunggong. Sariwang Alright. natin. Sariwa yan doon, sariwa. Alright, yung isang pwesto po doon ay pinagkakaguluhan, no? Sa mga latagan ni Paring Jonard. So ito na tayo sa mga latag po ng mga espada. Yan, tumpukan din po na inyong mabibili. At yung mga papakol po dito, no, na pang-inihaw ay 100 pesos. Yan po yung mga presyo, no, ng mga per kilo. At alumahan, tumpukan din po. Ayan, magagandang alumahan. At tumpukan din po rito, no, mga sari-sari na po mga isda na inyong mabibili sa halagang 50 pesos. Tumpukan. Suwabe, dami. At ang mga tulingan gulyasan po natin ay 2.20 po ang mga per kilo. Fresh na mga tulingan gulyasan. Alright, so halo na po siya na inyong mabibili. At presyo po dito, no, ng mga isdang matambaka ay presyuhan ng 200 pesos. Tulingan at matambaka. Yan po yung mga presyo ng kanilang bentahan po dito. Ayaw pa, murang-mura yan. So dumagsa ang mga gulyasan natin dito at tulingan, no. Yan naman po ang mga presyuhan ng kanilang mga latag. Bangus. Alright guys, yan ang mga report natin, no, sa update dito sa Malabon Fish Market. Ganda, oh. 200 pesos ang mga kilo. Malulutong na tulingan, gulyasan. So ito po yung tulingan. Ayan. Parehas lang po ang presyo. Ayan, oh, gaganda na mga ano. Okay, galing karagatan to. Pacific Ocean. Dito lang ako bumili.
220 po sa mga matambaka. 285. Ayan ang mga latagan po rito, no? Ng kanilang mga masasarap na isda na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So, yan po yung mga presyo. So, dito tayo. Sa presyo naman po ng mga golden pompano. Ayan po, ang golden pompano po natin dito ay 330 sa mga per kilo. Tulingan po dito ay 140. Alright. At latag naman po dito ng mga gulyasan 150. Yan po yung kilo. So shoutout sa inyo, Boss Jomel. Kabugri, shoutout. Oh, hindi, binibigay sa akin yan. Binibigay sa akin. Ano mundag eh. Gusto mo ba yung Mustando? Ayun nga, parang gusto mo pauwi eh. Madam, mura lang to, sariwa. So ito po yung mga kada piraso ng bangus ni Kabugrit. Bumaba ang presyo, no? 100 pesos isang piraso. At meron din pong 80 pesos. At ang balat ng baka po dito ay 150. Yan po yung mga kilo. Masarap na kilawin, balbakwa o sa kare-kare. ba tayo? 80 lang, sandal. Mura ang bangus. 100. Magkano sa ano? Itong dalawa? Pangalo. 180 sa Balsagalunggong. Yan po yung presyo ng Balsagalunggong po natin, no? 180. Lulutong yan, oh. Sulit talaga yan. Hindi nga bumabulok. Hindi nga umano, nayupi. Ay ka talaga. Pawa ko sa buntot. Ay, ano? Pwede pamalo. Maganda yung bangus ni Kabugris, no? 80 at 100 pesos isang piraso. So, ayan ang mga masasarap na ating maiuulam sa pagkainan, no? Tatlo, boss. 3,000. Ito, tinutumpok na yung mga latagan, no? Ng mga tunsoy o lapad. Sa halagang 50 pesos po, no? 50 pesos po yung mga latag po rito ng kanyang mga tunsoy na inyo po mabibili. Ganda ng Balsagalunggong natin, ha? Dalawa pa lang ang nakita natin may latag ng Balsagalunggong. Thank you. Ayan, 50 pesos tumpukan, no? Ng mga galunggong. Alis sa mga singgera. Singgero. Aray ko! Alam na alam, ha? Saka na. Lumalagpas ito. Tandaan, boss. Malulutong yan. Bagong dating yan. 80, oh. Ulit. Alright, so yun po yung mga update natin sa kanila mga latag dito sa Malabon Fish Market, no? So, ganyan po ngayon pagkaguluhan ng mga latagan po dito dahil sa mga murang presyo na inyo po mabibili. So, sitwasyon, ganito po. At marami sa mga kababayan natin ang dumayo upang mamili ng kanilang mga maiulam. Alright, guys. Tandaan lang, boss. Quality. Over quantity. Quality. Quality over quantity. Quality. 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 Quality.